So hello po kakabsat, sino tayo ada kasi nga saka na po kakabsat. So bali, ito po kakabsat, ito yung anak nga inobrakit kiniskisak. So nga nagkasugat po kakabsat. So nabali nga kakasta ni ada red na po kakabsat. So ang solusyon lang pala na ito po kakabsat is itong soft hair removal po kakabsat. So mabibili lang po dito sa Shopee. So nagkakahalaga po ng 125 pesos lang po ito kakabsat. So may free po siyang ganto po kakabsat, parang ipangkas dito ito no ikantay dagiti soft gel na po kakabsat. So bali dagiti kakabsat, dapat maikat tayo tapos makapag short tayo nga rumarin po kakabsat, kasi no kasi po gaming kakabsat yung mababainak pa lang. So nga madinak pa lang ag short or kwa po kakabsat. So nga madinak ag short nga rumar po kakabsat kasi mabainak. So bali dito po kakabsat, dito inobra di kasi po kakabsat is napannaginabot-gabot. So na po Diyos ko, daan mo tao inububra iti saka kun itry tayo detoy kwa soft hair removal tata kakabsat. So let's go. So unang-una po kakabsat sa buksan tayo pa detoy, lukatan tayo detoy, ginatang tayo di Shopee po kakabsat. So sponsor by Merly Castle po kakabsat ni tita. Susunan ng gatang kasi eto. So may 2 sets po siya kakabsat, 2 set. So bali 2 set po siya po kakabsat. So bali po ito po kakabsat, ito po yung hair removal po cream. Ito po yung cream po niya po kakabsat para mawala po itong mga buhok-buhok na po sa ating mga paa. Tapos ito naman pong isa po kakabsat. Po ito po kakabsat, pagkatapos pong natanggal po na po yung mga buhok-buhok natin sa mga paa po kakabsat, ito po yung i-apply po natin. Tender and smooth Soothing Nourishing Essence. So bali dito na po kakabsat, dito ko na po linagyan po ng hair removal cream po dito sa aking paa. Kakabsat, so nalagyan po na natin po ng cream po na ganto po kakabsat. So ito po yung linagay po natin unang-una po dito po kakabsat. Tapos maghihintay lang po tayo ng 8 to 10 minutes. Yes. Tapos ang pagtatanggal po natin po dito guys is gamit lang po neto yung scrub niya po or tissue, pwede po. Napaka-effective talaga po siya po kakabsat. Okay, tangkita nyo naman po yung resulta po niya po kakabsat. Sikalaeng biyag ko. Charot! So bali ito na po yung pinaka-exciting part ko kakabsat. So let's try to scrub kung totoo po ba kakabsat. Uy. Wow. So tignan nyo naman po kakabsat, o natatanggal po. Tignan nyo naman po kakabsat, o yes, makikita nyo talagang effective po kakabsat. So bali hindi po siya masyadong natatanggal po kakabsat. So ganyan po siya. So ito na po guys. Diba? Bang binabanlawan ko pala kakabsat is natatanggal po. Natatanggal po neto po kakabsat, natatanggal. Promise. Tatanggalan po siya po kakabsat. Kitang-kita nyo naman po, sobrang effective niya po talaga. Tatanggal po siya. Habang banlawak ko kakabsat tap no mapanag 20 second batch na po kakabsat, pero natatanggal na po siya po kakabsat. So bali dyan na ipakita day di ko anam po kakabsat, pero naikat meat naikat medyo dadakil na po kakabsat ni. So lagyan po natin ng ganto po kakabsat para hindi daw siya hangkano nga dumakil uni dagiti bubuok na tapno mabayag nga agtubo manin. So kailangan natin i-massage.
So hello po kakabsat. So kung gusto nyo pong bumili po ng hair removal po kakabsat is ilalagay ko na lang po sa comment section po natin po kakabsat. So kindly visit na lang po sa Shopee po kakabsat. So 125 pesos lang po siya po kakabsat. So kitang kita nyo naman po kakabsat, sobrang effective niya. Yes. So ito na po yung huli po kakabsat. Bye bye.